partner, partner. Pahingi naman ako niyan. Eto, tipid tips na naman tayo ngayon. Guys, gusto ko lang sabihin sa inyo na sa tuwing gabi na lang na nagkakasama kami ni Titan Jello, ang nakikita niya talagang kinakain ko ay biskwit. Skyflakes, baka naman. Skyflakes, baka naman. Oo. Post ka na nga yun, ano? Oo. Kitang-kita. Tapos, isa na nga lang tong kinakain kong biskwit, nangihingi pa si Titan Jello. Dude, pero buti na lang nilibre mo ko nung isang araw, no? Sabi ko, hindi ko pa nga binayar si Gadget eh. Hey, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapulungan. It's already 11:21 p.m. at kasama natin ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Tera. at kasama rin natin ang titindig sa ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi ng mga ma-el! As in, malalambing. O bakit? Ano na naman naisip mo? Parang kanina, Titan Jello, parang may iba ka nap. May ibang pumasok sa isip mo. Ano bang L yung naiisip mo? L, mga lababall. Araw ng mga lababall. Ganun ba yan? Safe talaga sumagot ang Titan Jello. Ayan, eh. Pero yan, mga may L, sa inyo tong gabing ito. Dahil mainit, nakakapanabik, at nakakakaliting rated SPG Top Secret ang ating mapapakinggan. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hi, good evening. Hi, good evening. Wait lang nasa hustong gulang ka naman Yes, Okay. nasa Sunday lang naman. Nasa hustong gulang naman. Okay. Anong pwede naming itawag sa'yo, ma'am? Ano na lang, Athena. Athena. Uy. Wow. Parang God and Goddesses. Ganun Yo, ba yan? goddesses. Goddesses, no? Gods and goddesses from the mythology. Yan. Edith Athena. Hamilton. Athena. Oh, Si Athena ba pinakamaganda? Actually, si Venus. Si Venus. Oo. Pero depende sa kung ano yung trip ni Zeus. Charot lang, may darot. Anyway, dude. Ayan, so si Athena ang kasama natin ngayong gabi. Ilang taon ka na, Athena? 23. 23. Sang lupalop ka naman galing, Athena? Dito lang po sa Pasay. Pasay. O, ingat ka kasi may 4 kaming kasama dito sa booth na bumisita. Nandito lang sa Pasay area. Medyo mukhang may something tong 4 na to. Pwedeng gumawa ng something sa'yo. Sorry. Inano lang kita, babalaan lang kita, ha? Okay. Athena, 23. Yes? From Pasay. Yes. Hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang SPG Top Secret mo? Nakipag one night stand ako nung na-discover kong nagloko yung ex ko. Ex ko na siya ngayon. Yung boyfriend ko that time. Oh, nakipag one night stand ka sa ibang tao dahil Yes. nalaman mong niloko ka ng boyfriend mo that time. Tama ba? Yes. Uy. Tama. Okay. Pwede mo bang ikwento sa amin kung gaano na kayo katagal ng boyfriend mo? At ito bang pagluloko na ito? Anong eksena dito? Actually, nag-live-in kami noon. Tapos, Gusto mo nga? mga ano pa lang kami, mga 2 years na kami that time. Tapos, nahuli ko siya na nag-cheat siya sa akin. Actually, hindi lang naman isang beses, pero parang napuno na ako sa kanya. Sabi ko, naiisip ko, ano bang meron sa iba? Bakit palagi to siyang ganito? Ay. Ulit-ulit Na-challenge ka, Na-challenge? Athena? ano ako, okay, sige. Ako daw, try ko. So, ginawa ko siya. Never niya talagang nalaman yun. Okay. So, nung consistent siya na niloloko ka niya, tas nahuhuli mo siya, naisip mo din na ibalik sa kanya yun nang hindi niya nalalaman.
So, paano mo Yes. ginawa itong one night stand na to? Anong ginawa mo? Nagpunta ka ba ng bar? Sino tong kinausap mo? Yung sa Facebook dating. Facebook dating! Tinry mo ba yan, Titan Hindi, Jello? hindi ako nakikipag-date sa mga app. Yung sa Facebook. Takot ako eh. Takot ako. Mahuli? Takot ako mahuli. Nasa Facebook kasi yun. Okay, Facebook dating. Okay. Yeah. Okay. Tapos nakipag-usap-usap ako. Tapos first time ko din na makipag-meet. So nag-meet kami. Tapos nag-inom kami. Ganun. Wait lang. Anong requirements mo doon sa magiging one night stand mo? Kasi syempre, 'di ba, sa Facebook dating, marami kang pwedeng makita diyan, Yes. 'di ba? Iba't ibang itsura. So, paano pumasok sa utak mo na itong lalaking to, ito pwede na to. Imi-meet ko to. Anong meron dito sa lalaking to sa profile niya at sa pakikipag-usap niya sa'yo? Ano siya? Mabait naman siya. Mhm. Well, siguro lahat naman ng lalaki mabait sa umpisa. Ay. I don't know. So Uy, hindi lahat naman ah. ako, Huwag mo lahatin. halos lahat, let's say. Hindi naman kasi ako, yun lang naman yung purpose ko na makipag one night stand. So ang tinitingnan ko lang is itsura at saka yung background na like kung ano yung status niya, ganun. Okay. So, sino kamukhang artista nitong lalaking to? Ano siya, engineer siya. Tapos, gwapo siya. Pero hindi yung pang-artista. Yung sakto lang kasi neat siya, manamit, mabango. Nice guy. So, engineer. Anong klaseng engineer to? Civil engineer. Civil engineer. Akala ko mukhang building siya, di ba? Mukha siyang gusali, ganon. Okay, so etong guy na to, siya, engineer, neat, mukhang mabango naman talaga siya, tapos mukhang nag-aalaga ng sarili niya. Okay. Tapos nag-meet kayo. Saan kayo nag-meet? Nag-meet kami sa isang bar. Sa bar? Dito banda sa may Ermita. Kasi may tambayan kami dyan ng mga friends ko. Saan banda dyan? Sa Eras ba yan? Secret. Basta Ay. somewhere there. Kasi, Somewhere there. Somewhere there. Okay. Maraming bar naman dyan eh. marami. Like chilling. Tapos, Chilling. that time, hindi talaga malalaman yun ng ex ko kasi akala niya kasi nasa work ako. Hindi ko sinabi sa kanya na off ko. So, hindi ako umuwi. Saan daw siya nag-work pala? Na na-loss ako medyo eh. Wala naman siyang binanggit Wala kung naman, saan no? siya nag-work. Tingnan mo, nawawala ako eh. May work na kasi ako, tapos hindi talaga alam yun plinano ko na talaga yun. Hindi talaga yun alam ng ex ko. Wait Akala niya lang. kasi, So, panggabi ka. Yeah. Anong work mo? Hello, Basta ma'am. panggabi yung work ko. Okay. Alam ko na, gets ko na, ma'am. Panggabi yung work. Sa gabi gising. Teka lang ha. Sa gabi gising. San to? San lugar to? Sabihin mo lang sa akin, alam ko na yan. Sige. Ang alin? Hindi, san naka... Pwesto yung workplace pwesto mo. Workplace mo. Ay, yung workplace ko dito lang sa may Pasay lang din malapit. Okay. Thank you. Ha? Pasay. Somewhere in MOA. Dami dyan. Yeah, MOA. Dami dyan. Ay, alam ko na yan. Nag-host yata ako sa inyo dati online. Charot. Tinan mo, tumawa siya! Pero wala ka pa siguro nun, kakagraduate mo pa lang. O kung hindi ka man nakagraduate, baka nag-a-apply ka pa lang nun. Anyway. Baka. So, Athena, nagkita kayo sa isang bar sa Ermita. Yes. Nung nakita mo siya, anong agad naramdaman mo? Uy, okay to. Ay. Pogi. Pogi. Mabango. Mabango. Maganda yung ngiti. Uy. Magandang ngiti. Tinignan mo ba yung gitna? Hindi. Siyempre, makikipag Hindi, ano? First time ko talaga yun. As in, kasi
ako yung tipo ng ano, loyal, yung mga gano'n, yung Mm. behave. So, parang inano ko, parang lumabas ako sa comfort zone ko, gano'n. Lumabas sa Ah. comfort zone, partner. Hindi, kumbaga dati, isa lang siyang puppy, ngayon tigre na siya. Yeah, no? Diba? So, unleash mo yung inner tiger mo. Yes, at saka Tigress. sobrang that time na nagkita talaga kami, as in nag-enjoy talaga ako sa bar, uminom, kumanta. Ay, may kantahan. Parang alam ko na to. Oo, may kantahan. Mhm. Hawak Kanta mo ka. ang beat, Hawak hawak mo mo ang ang beat. gabi. Anong kinanta mo? Madami yung parang pang broken. Oh, ano yung sample nga, sample? Isa lang. Just, wag na. Wag na. Mali mo, ma-discover ka ni Titan Jello dito. Collab kayo. Ano? Anong favorite song mo dun sa lahat ng kinanta mo? Yung talagang tagos sa puso mo? From the bottom of my broken heart. Title ba yan? Hindi, speech niya. Title na yung speech niya. Basta yung ano, yung kay Britney. Britney. Kay Britney Spears. Ano ba yun? Hit me, Baby, one more time. Yun yung sinabi niya dun sa Oh, lalaki. baby, Baby. Oh, baby, baby. My loneliness. Ganon. Hey, now. Ganon. I must confess. I still believe. Mama, you can know just my mind. Okay. So, nung nagkanta-kanta, ano nang next? Nagkanto-kanto na. Ganon. Siyempre ano, sinadya ko din talagang magpakalasing. Ay, Ay. magpakalasing. Para magkaroon ako ng ano, ng lakas ng loob, syempre. Kailangan pala talaga yun, no? Ng lakas ng loob galing sa alak. First time ko yung gawin eh. Okay. So, nung nalasing ka na, ano nang nangyari? Na may natatandaan ka pa ba sa mga nangyari? Ang alam ko kasi may, ano, may car naman siyang dala. Ay, So, pumunta kami sa hotel. uy. Nag-hotel kami kasi tinatanong niya yung place ko. Tapos sabi, hindi ko talaga sinabi. Saan kayo doon nag-hotel? Dito malapit sa may EDSA. Ay, yung pula. EDSA Top. May drive-thru yata dyan. Eh. dyan. Basta No. may Wala. alak. Wala. Pulang bahay. Pulang Oh, bahay. pulang bahay nga. Pulang bahay nga. Sa may EDSA eh. Pulang bahay yun. Automatic yan. Ay, tama. Pulang bahay pala yun. Dami nagsasabi oh. Basta may alak. May balak. Mali, bago na dude. Ano? Basta may alak, may tarak. Tatarak talaga, no? Tatarakan ka na kagad. Ay, Anong Diyos balak? ko. Wala nang balak. Oo. Balak na. Tapos na nga, nag-inom na nga, nagbalak na nga. Oo, Tarak na. tarak na agad. Grabe, tarak agad. Basta, Pagdating nyo dun sa mismong ano, tumarak ba agad o meron munang ibang naganap? Bumatak ba muna? Ganyan. ganda ng tanong. Oo. Ayan, Nagbatak ba muna ng muscles? Ganon? Linawin mo. Ha? Linawin mo. Bakit? Diba? Okay. Going Going back. back. Nagbatak-batak muna daw ba bago Oo, tumarak? ng mga, Muscle, muscles, ayan. Oo, ganyan. stretching ba? O, stretching, Stretching. ano. Wala, pagpasok namin, ano, diretso halikan na, ganun. Ay. Kahit Wala mo ng pagpasok muna ng toothbrush? kwarto, Wait lang, walang toothbrush. Siyempre, nandun pa yung alak, di ba? Parang, hindi, nag- mabango ba? Yung hininga? unang destination namin, syempre, nag-CR kami. Nagbanyo. Nag-shower kami. Yes. Ay, shower. Ano, hiniluran mo? Hinuluran ka? Mm-mm. Naluno? Nagsabunan kaming dalawa. Uy! Anong gamit na sabon? Ay, huwag mo sabihin yung brand ng sabon, ha? Ano to? Yung gel? O yung ano? Yung talagang matigas na sabon, ganon. Pero grabe, sobrang hilong-hilo na ako nun. Pero Hilong-hilong. natatandaan ko pa naman.
Okay. yung ginagawa namin. Pero yung gamit yun na sabon na yung liquid, ganon. Hindi, meron naman yun sa ano eh. Yung sabon talaga lang. Yung sabon lang talaga doon. Baka Yes. yung pampuwit yun. Hindi. Hindi. Okay. O, nagsabunan kayo, natapos kayo mag-shower, o. Mm. O, may naganap ba dun habang nag-shower? Matik na yun. Ay, agad-agad. Tumarak. Siyempre naghalikan kami ng yung bonggang-bonggang halikan talaga. Tapos, What do you mean bonggang-bongga? Ano to, yung nagka-exchange na kayo ng laway, ganon? lap-lapan talaga. Laughter. Tapos, Oo. yung iniisip ko that time, sabi ko, parang napaka-wild naman ito. Ganito ba to? Ay, O, tapos? inosente to. Oo, di ba ganito ba to? Di ba? Ay, Hindi niya alam, no? oo, ito pala yung laughter, ganon? Oo. Sobrang tsaka parang ang bilis ng pangyayari. Pero, alam mo yung naglalaban yung lasing ko, tapos yung sarap. Ay! Pag ganun, may sarap! Oo, Nagla- kasi matangkad din siya eh. As in, parang full package. Ganun. Full package. Bakit nung nakita mo yung nalula ka ba? Malaki o ano? Dax talaga siya. Dogs! Sinong mas malaki? Yung boyfriend mo nun o etong nakilala mo? Yung nakilala ko. Hoy, lamang. Gano'ng kalaki? Lamang siya. Gano'ng kalaki? Mahaba, mataba. Oh. Mahaba na, mataba pa. Grabe, Panalo, jumbo. no? Oo. Hindi ka nahirapan doon? Medyo humapdi siya kasi di ba ibang sauce eh. Teka lang. Bago natin pag-usapan yung humapdi. Humapdi yung, yung shawarma. Teka lang. Bago humapdi. Teka lang. Gusto muna namin malaman, ano bang vital statistics ng kausap namin ngayon? Ano bang itsura? Kasi syempre, nag-usapan na tayo ng laki, di ba? Nag-usapan na ng Oo, laki. tsaka para na-identify na yung lalaki na may itsura na naman may itsura eh. naman. Yung kausap namin ngayon, pwede mo kaming bigyan ng image sa utak. Sige nga, Sino kamukha mo? sino kamukha mo? Kamukha ko. Sabi nila nung bata pa ako, kahawig ko daw si Jessa. Teka lang. Sino Jessa na isip mo? Jessa Saragosa. Ay, Jesus Saragosa. Mestiza! Jessa Sigera. Parang Jesus Sigera. Yun si Jessa Sigera. May bumulong pa sa akin, Jessa may Dizon. Jessa may Dizon. Raisa May yun kasi. Ay, Raisa. Kilala ko na, Jessa. Ano? Jezabel. Si Jezabel, magaling yun, lumangoy. Jessa Saragosa. Jessa Saragosa, nakakakasal lang ulit kay Dingdong Abanzano. Ding-dong Dantes. Marian kasi yun. Mali. Ayusin natin. Okay, sige, kamukha mo si Jessa Saragosa. Vital statistics, pwede naming malaman? Sige, 36, 30, Ay! then 34. Wow. Malaki. Okay, ayos. Okay nga. Oo. Kumbaga, medyo Nainitan ako dun. parang bote. Oo. Oo, kartada 8. Kartada 8 dun. Galing mo din. Oo. Kartada 8, no? Oo, matambok, malaman, kartada 8. Oo. Naman. Sarap. Sabi dito ng mga listener, sarap. Sabi daw. Oo, sarap talaga. May image. Oo nga Jessa eh. Saragosa, tapos
Gwapo yung engineer, matangkad, malaki kargada. Oo. Perfect combination. Oo. Okay. Kaso, Parang, parang pumaldo din ako that night. Pumaldo! Grabe, pumaldo. Ano ba kasing, anong ginawa mo na naramdaman mo tong pagkapaldo na to? Anong talagang masasabi mo na, ay, jackpot to? Oo. Tama. Parang doon ko din naranasan yung fulfillment pagdating sa ganun. What do you mean, dun mo naranasan yung fulfillment? Bakit eto bang ex mo o yung boyfriend mo that time, hindi ka talaga napaligaya ng husto? Ganon? Yung talagang hindi umabot sa tugatog ng tagumpay yung inyong Boring yun siya. eksenahan? Ha? Boring yun siya sa ganun. Boring yung Ay, boyfriend. O eto, ano yung nagpa-excite dito sa engineer na to? Na parang sabi mo talaga na paldo. O. Anong eksena yan na ginawa nyo? Naka 12 Hinilikopter. rounds kami magdamag. Naka ano? 12 rounds. 12 rounds. 12 Ilang oras yun? Sa ilang oras yun naganap? Hanggang 9 ng umaga. So, anong oras kayo pumasok ng hotel? Kasi nagkita kami noon mga 8 o'clock. Mhm. Ng gabi. So early pa, yeah. And then lumabas kami ng 12 or 1. 12? Tagal nga. Talagang mamamaga nga. Namaga yung iyo. Kaya pala humapde. Humapdi! Kaya humapde. So, anong mga ginawa ninyo? Like, anong mga acrobatics ang ginawa ninyo? Ano yung the best sa lahat ng ginawa ninyo? Para sa akin lahat the best. Sa kanya ko lang naranasan yung ganun. Yung lahat ba tinry nyo? Parang, kasi every rounds iba-iba yung position namin dalawa. So, ano yung hindi mo makakalimutan na round of, ano yung posisyon na hindi mo makakalimutan dun sa lahat ng rounds na yun? Round 1 to 12. Oo, taray, parang may knockout Parang talaga. boxing, dun, oo. Yung hindi ko makalimutan is yung nakaharap ako sa salamin tapos nasa likuran ko siya. Nakaharap sa salamin, tapos nasa likuran mo. Paldog. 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 Paldog ka nga ate, talaga! Paldo to paldog. Na ano, na sex bomb ka? Get out, ganon. Sobrang sagad na sagad. Tapos nakikita mo yung itsura mo sa salamin. Nakikita ko yung itsura ko sa salamin, tas nakikita ko rin siya. Ay, Ay, ibang Ganda ng klase view. pala yung, grabe yung view. I like my view. It's you. Okay, so nakaharap kayo sa salamin. Mhm. Tapos, so siya yung gumawa nun sa'yo. Siya. Ikaw, ano namang ginawa mo in return sa kanya? Siyempre, kinantahan ko siya. Kinantahan gumamit ng mic. Kasi nga mahilig siya sa karaoke. Ang galing. Oh, magaling ka sa ganon. Hindi ko masabing magaling, pero kaya ko. Kaya mo Kaya yung ko. ganon, di ka na dual, ganon? Parang doon ko kasi parang binuhos lahat ng parang tinanggal ko yung hiya ko, yung parang Dude, sinado ko na. literal na hawak mo ang... Beat? Bakit? Nainubo na kami ni Titan Teka Jello lang. dito. So, buti na kaya mo yung ganun. Like, sobrang, di ba sabi mo kanina, mataba, tapos mahaba. Kinaya mo talaga lahat ng yun. Ang tanong ng lahat, no? Curious dinura mo o nilunok mo? Hindi ko naman pinaabot na na labasan siya sa bibig ko. So sa labas na lang talaga.
Dun na nag-malfunction yung mic, ganon. Doon na. Yeah, doon Mm. na. Hindi pwedeng ilunok. Ayoko. Ayaw mo. Pero nakatry ka na lumunok? No, Hindi hindi pa rin. din. Hindi nilunok talaga yung pride minsan eh. Para may tira ka pang self-respect. Parang hindi ko kaya. Right, Hindi ko kaya ito ganun. puro pinag-uusapan natin yung yung naka one night stand mo, 'di ba? Ano bang ginagawa ninyo ng boyfriend mo? Bakit nasabi mo siyang boring, 'di ba? Ano Oo bang nga. pwesto, ano bang ginagawa niya? Sige, kwentuhan mo muna nga kami para ma-compare namin na talagang dapat nga lang talaga nagawa mo 'yun. Oo. parang yung boses ni Tita Jello doon, parang demonyo. Sige, papakinggan namin ha. Bigyan mo kami ng image sa mga utak namin ha. Okay? Game. Okay, si X, tall, dark, handsome naman siya. Malaki naman kanya, pero hindi kasing laki ng naka one night stand ko. But then, boring siya sa kama kasi most of the time, yung alam niya is yung pahiga lang, tapos ang bilis niyang labasan. Parang hindi ako. Hindi man lang niya ako hinintay. Hindi kayo hinihintay. Syempre maganda yun, Tapos- nag-aantayan kayo, 'di ba? Paunahin mo muna kasi yung babae kasi ladies first, 'di ba? Tama. Tapos parang sa kanya is parang makaraos lang siya. How about me? Like, okay, dead mo, pangit, boring talaga. So, hindi ko naman yun ma-voice out din sa kanya kasi Yes. baka ma-offend. Tama naman. Mm. Dapat as a guy, 'di ba? Alam mo na yung dapat mong gawin. Alam mo yung trabaho mo. Hindi na Yes. kailangan pa bang i-memorize 'yan? Basic. Pero memorable talaga yun sa akin yung naka one night stand ko. Kasi Oo. after that kasi kinukontak pa niya ako. At saka after namin nun, hindi pa naman siya nag-decide na umuwi muna kami. Mhm. Kasi nag-long ride kami. Long ride! Saan naman kayo papunta dun sa long ride? Nag-long ride kami. Saan papunta? Batangas. Batangas. Mga beach dun. Kaya nga eh. May ginawa pa ba kayo dun sa buhanginan doon? Wala na. Parang usap-usap na lang. Ganun. Tapos syempre, yung nagpa-pretend ako na single ako. Ay? So meaning ito talagang si engineer, hindi niya alam talaga na nagkaroon ka, na may jowa ka at that time. Mhm. Hindi ba nakikita sa Facebook yun? Di ba sa Facebook dating, di ba, may profile ka dun. Tapos, hindi ba kinalkal yung profile mo? Nakalock profile ka? Paano ka ang daming tumatak Hindi sa isip. naman. Kasi yung Facebook dating kasi, hanggat hindi mo nire-reveal or sino-show yung Facebook profile mo, hindi naman nila ma-view yun. Ang ma-view nila is yung sa Facebook dating profile mo lang. Kung ano lang yung information na nilagay mo. Hindi ko alam. Hindi ko din alam yan. Sabi ni Titan, hindi ko alam yan. Ako din, hindi ko alam, dude. Kaya, at least nalaman natin Thank you dito, sa no? info Ayan, pwede na palang gamitin sa susunod. Pwede palang mag-iba Kasi ng info doon eh. First name lang naman yung makikita dun eh. First name lang naman. Yung sa Facebook dating, first name tsaka age mo lang. Pero yung full name na ginagamit mo talaga sa Facebook, hindi naman pinapakita. Dami nakakuha ng idea ngayong gabi. So, nagbatangas kayo. Umuwi din kayo Kasi pagkatapos. umuwi din kami. Sinakto ko lang, medyo matagal yun, nagtatanong sa akin yung ano ko nun, na yung ex ko nun. Mhm. Sabi ko, syempre, kinompose ko na yun sa utak ko kung paano ako magpapaliwanag. Mhm. Para hindi niya talaga malaman na gano'n ang ginawa ko. Ano sabi mo ba? Sabi ko sa kanya, overtime. Naniwala ginawa naman siya? kami. Nagalit siya, of course, kasi hindi naman talaga ako usually nag-overtime. So, parang super late yung uwi ko. Kasi if mag-overtime man ako hanggang tanghali lang. Kumbaga parang 2 days ka na parang- nawawala sa bahay niyo. Yes, gabi na kasi ako nakauwi.
Mhm. So, anong pakiramdam mo nung nagkumprontahan kayo na galit siya? Siyempre, deep inside, medyo na-guilty ako. At the same time, happy ako. Sabi ko, ganun pala yung feeling. Hmm. Pagkatapos ba Tsaka nun, toxic. gusto mo Mm. pang makipagkita dun sa naka one night stand mo? Alam ko kasi na committed pa ako eh. At saka parang yung engineer na yun, parang too good to be true. Parang ganun. Mm. Nakikipagkita, gusto pa niyang i-continue yung communication namin. Pero parang sa akin, yun lang kasi yung purpose ko. May picture. Yung one night stand lang. Parang gusto kong makawala muna sa comfort zone ko, sa Mhm. reality ng ano, ng buhay ko, ganun. Ay. So, kailan kayo naghiwalay ng boyfriend mo? Last year, Last year. Mga ilang araw pagkatapos may mangyari sa inyo ni engineer? tumagal pa kami ng ano, kasi umabot kami ng 4 years ni ano, ng ex ko. As Ah, in, hindi niya talaga yun nalaman kasi nag-cheat siya. pinatawad ko rin siya. Mm. I think 49th times na nagloko siya, 49th babae Bilang na na bilang nagloko ah. siya. Saka saka ako nag-decide na ako na mismo yung aalis. Mhm. Wow. Di Bakit ba umasa ka Yung ba ano, na magbabago siya? umasa talaga ako kasi sayang naman yung nag-spend ako ng ng love, time, effort, yung pinagsamahan namin. Akala Mm. ko kasi magbabago pa, pero very toxic na yung naging yung relationship namin kasi instead of, alam mo yung instead na mag-grow kami together, I mean sa relationship namin magkaroon kami ng like yung magiging goal namin is yung financial stability, yung paano kami magpo-prosper. Ang nangyayari kasi yung palaging nagiging issue namin is yung cheating. Ang Paulit-ulit bata yung niya pa, cycle, nakipag-live-in na cheating, siya, no? cheating, cheating. 19. Mahuhuli ko siya, tapos babait siya ng 2 weeks, and then after that, may iba na naman. So, nakakapagod. Parang ako na mismo yung sumuko. Ikaw lang talaga makaka-realize nun kung kailan ka na dapat sumuko. Yes. As Masaya ka na in, ngayon? wala akong ano, pero nung iniwan ko siya sa bahay, I Mm. mean sa tinitirhan namin, wala akong sinumbat nun, as in umalis lang talaga ako na wala akong sinasabi sa kanya. I'm done with you. Ganun. Tapos walang sumbatan, hindi ko siya sinumbatan or what, nagulat na lang siya, hindi na talaga ako umuwi. And then, after I think after 2 months or after a month nung pag-alis ko, pumunta ako, kumbaga parang baka ma-fix pa. Kasi ang iniisip ko that time, kailangan namin ng space ng isa't isa, huminga kami to Mhm. realize kung kailangan pa bang ipagpatuloy or kailangan na talaga namin maghiwalay. But then, after a month ata nun, after a month or two, after 2 months, pumunta ako na, hindi ako nagsabi na pupunta ako, nahuli ko siya na may dinalang babae. Doon mismo sa tinitirhan namin. Well, technically, magkahiwalay na kayo, di ba? I mean, Hmm, hiwalay na kayo. hmm, It's just that, na hmm. akala mo, pwede pa kayo ulit, pero, yun, blessing Kasi in disguise, nahuli mo. nagko-communicate, yeah, nagko-communicate pa rin naman kami, maayos naman yung communication namin. In fact, kahit na hindi kami magkasama ng New Year kasi may work siya, Mhm. magkausap kami through video calling. So, hindi ko talaga ini-expect na may ganong eksena na magaganap. Mhm. So, nung nakita mo yung girl doon, anong sinabi mo? Na-shock ako. Wala akong naging reaction. Actually, parang natulala ako. Tiningnan ko lang sila both. And then, siya yung unang nakabawi. Sabi niya, "Uy, baka kung anong isipin mo, hindi 'to ano, kababata ko lang 'to, ganito, ganyan." So, parang makikita mo kasi yung facial expression nilang dalawa na very guilty. Lalo na yung babae, tinitigan ko siya. Wala akong ano, sinabi ko lang na, "Okey lang."
eh di pwede na kayo magsama. Ginanon ko lang. Tapos umalis ka na. Hindi pa. Ay, hindi pa. Kinakot ko yung mga kinuha ko yung mga gamit ko kasi nung umalis Ah. ako, ang dala ko lang is mga damit ko lang. Anong mga gamit mo yung natira doon na kinuha mo? Ref, washing machine, tables and chairs. Dapat Dami. lahat talaga. Kung ako yun, talaga lahat ng pinundar ko dyan. Kukunin ko yan. Ano pa? Ano yung Then- pinakamahal? Wala naman. Ref. Ref, mahal din yun. Pero partner ha, na-realize ko lang din habang nasa gitna tayo ng pag-uusap. Parang, syempre, may mali din yung guy. May mali din itong si Athena. Oo Diba? naman. Pero hindi natin, baka kasi yung mga listener natin, nagtotolerate pala sa lalaki ng cheating. Kasi Ay, hindi naman. Hindi mga kabisyo. Kasi, mali yun, Athena, di ba? Kahit ikaw din naman, alam mo Yeah. naman sa sarili mo na mali. Aware ako doon. Yes, Mali oo. ako. Mali Yun ako lang. that Linaw time. lang natin Kaya, yan. kasi Kaya- nahuli ko, hindi lang isang beses niya yung ginawa yung cheating na yun eh. Parang same girl, ilang beses nang ginawa. So parang napuno ako that time. Tapos pasuko na din talaga ako nung nag-decide ako na na mag-cheat ako sa kanya. Nakipag one night stand ako. Pero pinilit namin na maayos. Pinilit ko din na ayusin. Siguro lang, ganun. Alam mo yung, pag ikaw na lang talaga yung lumalaban sa relationship, hindi naman nag-grow yung partner mo. Mauubos ka din eh. Mauubos ka makipaglaban. Pero kasi, kung ginawa sa'yo, tas ginawa mo rin, pares lang kayo. Parehas Same lang kami. din yun. Oo. Yeah. Diba? Kaya Nag-cheat wag talaga din wag natin din siyang idiin dito sa usapan, 'di ba? Yeah. Kung ano rin yung Yeah. At saka hindi niya talaga yan nalaman. Aminado ako na na mali ko talaga yun. Kaya after nun, pinutol ko talaga yung communication dun kay engineer. Ngayon, kamusta naman ang puso mo ngayon? Sino bang minamahal mo ngayon? Meron bang Pero kumakalikot. Baka nagpapapaldo sa'yo. Papapaldo sa'yo. Ganun, paldog sa'yo. Right now, happy naman ako. Wala pa namang, hindi pa ako nag-i-entertain ng lalaki sa buhay ko. Gusto mo bang mamili ng lalaki na nandito sa loob ng booth namin? Hindi na, kasi parang parang nasabi ko na galing ako sa very toxic na relationship. Tapos na-drain ako masyado. Kasi halos lahat ako that time din eh. From bills, foods, at all. Parang tapos problem pa about sa cheating. Naubos ako. Ang pangit ng pakiramdam na yun. Tapos parang ngayon binibuild ko yung sarili ko, nag-heal ako. Na yung dating hindi ko nakakwento, nakatangahan ko, nakakwento ko na. Masasabi ko, so far, siya yung pinaka unforgettable yet very toxic na naging relationship ko na so far ngayon, blessed naman ako kasi wala nang ganun. Nice to know Nagte-take time. na wala ka na sa toxic relationship. Yeah, toxic talaga yun siya kasi parang wala namang growth na nangyari. Tsaka ikaw din naging toxic ka, diba? Parang pares kayo naging toxic. Ang pangit kasi 'di ba tayong babae, kung paano tayo i-treat kasi, yun yung magiging natin. Yun din yung reciprocate natin sa partner natin. Like, kung maayos yung pakikitungo nila sa atin, Siguro hindi syempre, din tayo. Well, hindi rin Maayos naman din, lahat, diba? 'di ba? Kasi if the respect is no longer served in the table, may mga ibang babae din naman na bumibitaw agad eh. Yes. No explanations needed. Just leave, 'di ba? Kasi hindi natin kontrolado yung action ng mga taong nasa paligid natin, especially our partners. Pero yun nga, kung hindi mo siya iaalaw, edi umalis ka. Ganun siya. Hindi sagot ang pagbawi para magkaroon kayo ng kapayapaan. Yeah, O kaya exactly. para lang Hindi masabi talaga. mo na nakaganti ka na. Yun lang yun. Yeah, hindi naman yun nakaka-proud for me, pero Yeah. yun talaga yung pinakasikreto ko na hanggang ngayon, Bit-bit wala siyang kaalam-alam na nagawa ko yun sa kanya. Nakaisa si engineer, no?
Oo nga eh. But Di siya, then, pumaldo ang si masasabi ko Athena. lang is may mga nakakarinig hindi talaga siya solution na bumawi ka sa sa yung nag-cheat sa'yo yung partner mo, vice versa. Mhm. Hindi talaga siya maganda. Kasi Mm. after nangyari yun, siyempre nahimasmasan na ako, nakapag-isip-isip ako. Nandun yung guilt kasi Mhm. nagawa ko. Mhm. At So, ang hindi talaga siya maganda. At ang mahalaga dito, 'di ba, natututo tayo sa mga pagkakamaling nagawa natin sa mga nakaraang relasyon natin. So, yun, thank you so much Athena sa iyong pagbabahagi ng top secret sa amin. May gusto ka pa bang sabihin? Sana tayong mga babae, lahat tayo matuto tayong bumitaw kung kailan alam natin na naagrabyado na nawawala na tayo ng respeto sa sarili natin mismo. Mhm. Yeah. At saka kapag hindi na tayo nare-respeto, Mhm. bitaw na. Yes. Kasi the more na i-prolong mo yung pakikipaglaban, kasi technically hindi naman tayo ni-raise ng magulang natin para maging sundalo. Babae tayo prinsesa yung turing ng family ng parents natin sa atin. So bakit tayo makikipaglaban? Dapat tayo yung pinaglalaban. Ah. Kumbaga, hindi daw tayo strong. Ay, ang mga babae hindi strongest soldiers. Dapat daw princess treatment tayo. Yun ang payo niya sa mga natin. Hindi ba nakipaglaban kasi ako dati? Talagang, Love yourself. Love yourself. Masarap pa rin mahalin yung sarili mo kasi malalaman mo yung worth mo. yes. Ikaw din talagang magbibigay ng ng pagba-value sa sarili mo at hindi ibang tao. Yeah. At yung Yeah, exactly. respeto hindi rin naman yan earned eh. Ikaw din mismo magbibigay nun sa sarili mo at yung ibang tao, they will follow if they see you na nirerespeto mo yung sarili mo. Yeah. Akin, meron lang akong linyang gustong ibitawan. Ano? Kung ayaw mong gawin sa'yo, wag mong gawin sa kapwa mo. Yeah. Yun lang yun. Sa pool. Mm, Di ba? tama. Kung ayaw mong gawin sa'yo, wag mong gawin sa kapwa mo. Real talk. Napakasimple niyan. Kung ayaw mong gawin sa'yo ng partner mo yan, wag mong gawin yan sa partner mo. Kung ayaw mong gawin sa'yo ng kaibigan mo yan, wag mong gawin yan sa kaibigan mo. Hindi, at kung ayaw mo yung ginagawa ng partner mo, pwede ka namang umayaw sa relasyon. Umalis ka, hindi yung gagantihan mo. So, thank you. Yan ang mga takeaways natin sa kwento ng ating top secret share ngayong Yes. gabi. Athena, maraming salamat sa iyong tiwala. Thank you. Thank you. Thank you. God bless. Hirap din talaga pag patuloy ka niloloko tapos biglang naisip mo din isang araw, magloloko din ako. Oo. And it's never a solution to reciprocate that kind of toxic action dun sa partner mo. Tama. The best response to a betraying partner is to leave the relationship para ma-avoid yung cycle ng toxicity sa relasyon. Agree. And yung self-respect talaga, dude, sobrang halaga sa isang relationship. Sobrang halaga sa relasyon mo sa sarili mo. Kasi yung respeto mo sa sarili mo, yun ang magdidikta kung paano ka rerespetuhin ng ibang tao. Tama. Kapag pinayagan mo na ang boyfriend mo lokohin ka ng isang beses, there is a huge possibility na ulit-ulitin niya iyon. Tama. Kasi nga, sa isip niya, ay, Okay papakabiit lang ako ng 2 weeks, pwede na ako ulit magloko after 2 weeks. Tama. Tapos kuha ko na ulit yung loob niya. Pero pag pinakita mo sa kanya na I don't allow this kind of disrespect in my life, I'm gonna leave the relationship once you do this. No explanation needed kasi ganito ko binavalue yung sarili ko. Ganito ko nirerespeto yung sarili ko. Titingnan ka niya na, ay, grabe yung ginawa niya. Karespeto. Respeto. Hindi ko dapat pinakawalan yun. Kung talagang nakita niya yung halaga mo, Tama. yung value mo. Tama. Agree ako dun, dude. Napakasimple lang ng buhay, di ba?
Kaya nga, ang dami, nababasa ko kanina yung komento, nagagalit yung mga, nagagalit yung mga kabisyo natin. Wag mo kaming turuan, wag mo kaming payuhan. Payuhan mo yung sarili mo. Kumbaga, ang ibig sabihin ng mga kabisyo natin, walk the talk, di ba? Kumbaga, kung ano yung sinasabi mo, pangatawan mo muna. And then, dude, kasi nag-share lang din naman siya, diba? Na parang, ito yung nagawa ko dati, ganyan. Tapos, meron akong ganito experience. Tapos, ito yung natutunan ko. Tapos, pinangangaralan niya ngayon yung mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Kaya, siguro, sa point of view ng ating sharer kanina, talagang baka may wisdom siya to share, 'di ba? The lesson na natutunan niya sa buhay niya. Baka lang naman, 'di ba? Sa akin naman, dude, hindi talaga lahat ng lalaki nagloloko. May mga babae din talaga. Kaya, di ba? Kaya wag natin sasabihin na kami mga lalaki manloloko. Kumbaga, minsan Natutokso lang. Hindi. Yung mga babae kasi, ang gagaling magtago talaga. Kami kasi mga lalaki. Di lahat ng babae. Di rin lahat ng lalaki. Oo. Sige, ganun yung mga linyahan. Oo. Hindi rin lahat ng lalaki. Kumbaga, hindi rin lahat ng babae, hindi rin lahat ng lalaki. Pero ang bottom line dito is, kung ayaw mo gawin sa'yo, wag mong gawin sa kapwa mo. Yeah, sa golden iba. rule yan, dude. Yes, Do unto others what you want to do unto you. Diba? Sobrang basic yun. Hiwalayan niya na sana kagad. Oo. Kasi kung hindi yan parte ng values mo, pinaniniwalaan mo at hindi mo gusto yung buhay mo na rumolyo sa ganong klaseng sitwasyon, umalis ka. Kasi hindi mo kontrolado yung aksyon ng ibang tao sa paligid mo, especially your partner. Tama. Lalo na hindi pa naman kayo kasal. Wala pa naman mga anak na involved. Yes. Wala Tapos, napakaiksi ng buhay para ma-stress. Tama. Napakaiksi ng buhay para mabuhay ka sa isang toxic relationship. Ang sarap kaya na iba yung pumapasok sa buhay mo tapos nag-enjoy ka, 'di ba? Na parang yung blessings talaga nandyan, na parang peaceful, Yes. may konting away pero ibang pasok yung binibigay sa yung malaman, ganon. Yung hindi boring, ganon. Ay, nako. So, yun lang. Anyway, mga kabisyo, nako. 12:07 na part. Ay, oo nga. Uy, batiin ko lang pala si Sir Aiken. Hello, Aiken. Thank you very much for watching. At syempre, mga kasama rin natin dito sa studio na nakatutok bukod po sa mga driver namin dyan na nakatutok ngayon, nasa palengke, nasa tahanan nila, Nasa gas station. nasa gas station. May out of stock pa rin ba kayo dyan ng mga fuel? Out of order, out of stock, ganyan. Batiin natin ang mga pangalan ng mga kasama natin Ayan. ngayon. Dude. Pasok. Eto na nga, alam mo, dude, isang karangalan, 'di ba? Sa gabing ito, pinuntahan tayo ng 4 na nilalang. Epor. F4. Epor. Nandiyan si Daming Su. Nandun si Daming Zoo. Daming Sugat. Hindi, galing sa zoo. Galing sa Su. Okay, Tignan mo, sige. ang haba na natuloy ng buhok niya. Hindi masyado nagugupitan yan. Okay. Harold. Yan, Oo. Harold. Tapos, bagong silang lang to ng nanay niya, nandito na. Kuya Aris. Aris. Yan, no? At itong isang profesor na to, talagang kala mo, napakabait. Pero, hindi talaga. Charot! Mark Joseph Getio. At ang editor, video editor, cameraman, lahat na. Basta kailangan mo ng mga magpo-photograph sa'yo. Negosyante. Negosyante Yan, din. yan. Jao, San Jose. Yan, no? Diba? Epor. Mga loyal yung mga yan. Ha? Pagtulog. Maka may GC nga yan. Ang title ng GC, alam mo kung ano? Ano? Research. Tapos alam mo kung anong laman ng GC? Mga videos. Tsaka mga picture, tsaka mga profile. alam mo Ay, naku, dude. Dati nakita ko dun sa GC ng ex ko. Ano tong mo? Ano yung nakalagay doon? Research and development. Ganun pa. Tapos pagkita ko, puro mga video ng mga chika bebe. Ganun. Huwag nyo akong pinag-aano dyan, Dapat gino-join nyo rin ako. Charot!
Anyway mga kabisyo, kayo po yung nakatutok sa 90.7 Love Radio sa oras natin ngayon na 12:09 a.m. Kasama natin ang nag-iisang Baso Princess, DJ Titan Jet. Ay! Nasa'y na ako! Ano nangyari? Dude, Ating Baso Princess, DJ Rakitera. dude, alam mo bakit di kaya mag-prince ka? No, parang ako basa princess, ikaw prince of what? Isip nga tayo noon. Pag-isipan nga natin, guys, you may suggest kung anong pwede nating pangalan kayo, no? Wag mo na saluhin dun, bali talaga. Hindi, dude, try na. Prince of Pop? Ano ako si JR? Hindi, Prince of Popping? Ano? Tarak Prince. Ganun. Tarak Prince, no? Tarak Prince. Paldog. Bakit yung Paldog Prince? Ayan, Titan Jello! Ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ang inyong Basa Princess DJ Rakitera at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po namin awitin sa inyo ngayong oras na 12:11 a.m. Isang awitin ni Moira De La Torre, Kumpas. Metro's #1 Love Radio. Basic!